walang flasher head. Hindi na tayo, so update ko kayo mamaya mga kuys pag nakita na kami dito. Walang flasher head eh. Ay naku mga jeepneys, ayaw nila ng modernization. Ayusin nila yung jeep nila. Grabe sila, nakalaw lang sa kanila pasahero. May mga usok. Ano yung style ng flasher nila? Ano ko, parang may naamoy ako hindi maganda. ayaw natin yung ito bago ma-upload. Sa motor, doon sinagwagya na sa food na. Pero nga ganyan, nakakalusot ko. Bawal ganito ganyan, pero nakakagdan yung ay naku, tulad nga no, biglang ligo, grabe naman yan, naligo ng bigla, naligo ulit aking kaya yan. Dati sa walter na yan, nagsinakit pa dyan, nakakanahan na
tayo. So update ko kayo mamaya mga kuys pag nakita na ang bilog. So yun mga kuys, okay na yung ating thesis, nakuha na natin. Balik tayo sa bahay kasi kailangan maayos yung research natin. Ay pupunta na pagbilaw. So ayusin na muna natin yung ating research kung tayo. Gamit natin. So yun muna gitwalot. Wallet natin, nandito na rin yung check na. So babalik tayo ng bahay mga kuys, nakakabuyaw, para maayos yung ating research. Parang tayo muna sa ating principal. So ganito talaga buhay ng isang estudyante at guro, no? Saka bago tayo pumunta ng pagbilaw, ayusin muna natin yung ating research. So rin talaga na yung thesis, pero dapat lang kasi ito yung ating puhunan para sa ating pag-aaral buhay. Grabe oh, parang feeling yung ulang siya. Ay daw mas like hero mga ako. Nakakahiya kasi. Happy, happy.